Isasara ang ilang pangunahing kalsada sa Metro Manila para bigyan daan ng papal convoy sa mga araw na nasa bansa si Pope Francis. Naglabas din ang Metro Manila Development Authority ng listahan ng mga alternatibong ruta. Makibalita tayo kay Maris Umali. Isasara ang ilang kalsada sa Metro Manila para sa pagdaan ng papal convoy pagdating niya sa Bansa. Sa January 15, simula last stress ng hapon, isasara ang bahagi ng Villamor Air Base Gate 5, Andrews Avenue, Domestic Road, Naiya Road, Ross Boulevard, Kirino Avenue at Taft Avenue. Isasara rin ang Sales Bridge, ilang bahagi ng SLEX Skyway Magallanes, Osmeña Highway at Kirino Avenue. Sa January 16, simula alas 8 ng umaga, isasara ang bahagi ng General Solano, P. Casal, Ayala Boulevard, Finance Road, P. Burgos, Bonifacio Drive, and the Circle, hanggang Andres Soriano Avenue papunta sa Manila Cathedral. Isasara rin ang ilang kalapit na kalsada sa bahagi ng Dr. Jose P. Laurel hanggang General Luna Street. Sa January 16 din, para naman sa papal convoy patungo Apostolic Nunciature, isasara simula alas 10 ng umaga ang bahagi ng General Luna, Soriano Avenue, and the Circle, Bonifacio Drive, Rojas Boulevard, Kirino Avenue at Taft Avenue. Sa January 16 pa rin sa ruta naman patungo Mall of Asia Arena, isasara simula alas 2 ng hapon ang bahagi ng Taft Avenue, Kirino Avenue, Rojas Boulevard, EDSA, Mall of Asia at JW Jokno. Sa January 17, kung kailangang bibisita naman ang Santo Papa sa Leyte, simula alas 4.30 ng umaga, isasara ang bahagi ng Taft Avenue, Kirino Avenue, Rojas Boulevard, S-Lex, Magalianes at Salas Bridge hanggang makarating ang papal convoy sa Villamor Air Base. Sa January 17, para naman sa pagbalik ng Santo Papa mula late, eh, mula naman sa Kalayaan Lounge papuntang Apostolic Nostrature, isasara simula last stress ng hapon ang mga bahagi ng Salas Bridge hanggang Skyway Ramp, Osmeña Highway, Kirino Avenue at Taft Avenue hanggang destinasyon nito. Nagtakda rin ng mga alternatibong ruta ang MMDA para sa mga motorista. Maaaring makita ang detalye nito sa GMA News Online. Mariz Umali, GMA News.